It's me again, Carmilla, and welcome to my channel. So for this video guys, magkukulay ko ng buhok ko using this L'Oreal Paris with the shade of Ultralight Ash Brown number 3. If ever gusto nyo din guys na ganito yung kulay na bibilhin ninyo, tandaan nyo lang yung number 3. I think pang 5 box ko na yata guys na nabili to with the same brand and the same color. Kasi sobrang nagustuhan ko yung shade na ganito. And yung price nito guys is 399 pesos. Nabili ko siya sa Robinsons. Minsan meron itong sale. So, check nyo lang guys. So, papakita ko ngayon sa inyo guys yung current hair color ko. So, without further ado, let's start. So, meron siyang kasamang leaflets guys. Ganito siya. Ganyan. Tapos, need nyo siyang i-diagnose yung hair nyo first before kayo maglagay ng hair color. And, tuturuan din kayo dito kung paano nyo i-section yung hair nyo. Or, depende din guys kung ano yung mga technique na mas nakasanayan ninyo. So, ayan. Basahin nyo lang to guys. Very helpful din yan. So, what's inside the box guys is the serum. Ito. Nilalagay ito guys before ka mag-apply ng hair color. Next is the coloring cream. This one. Then, the developer. And the conditioning balm. Yung alam ko guys, yung developer, ginagamit to para mag-open yung hair cuticle mo. Para mas pumasok. Lalo yung, para maging maganda yung pag-absorb ng hair color mo. I also have here my brush. And yung lalagyan ng hair color. Ayun, meron siyang ganito guys. Tapos, sundin nyo lang guys yung mga instructions dito kung paano siya gamitin. Imimix ko na yung coloring cream at dito sa developer. Guys, nalipat ko na dito sa mixing bowl ko. And next is, magpapalit muna ako ng damit ko. Dapat yung gamitin yung damit guys is yung pangbahay lang or yung hindi nyo masyadong ginagamit para hindi masayang. A few moments later. So, nagpalit lang ako ng damit, guys, and tinanggal ko na din yung mga jewelries ko, yung earrings and necklace ko, para hindi siya ma-stay. So, next is, section ko na yung buhok ko. So, depende sa inyo, guys, kung paano nyo i-section yung hair nyo. Yan. So, tapos na ako, guys, na i-section yung buhok ko. And parang kamukha ko na si Wanwan dito ng Mobile Legends. Yung current hair color niyo dito nyo i-base, guys, if ano yung dapat ninyong i-expect after ninyo maglagay ng hair color. Since yung sa akin is light blonde siya, or yung ginamit ko kasi guys na hair color dito sa baba, dito, is ganito na din, same na din. So, yung gusto ko lang is yung upper part ng buhok ko and dito sa lower part is maging the same lang, maging even lang siya. So, if ever guys na ganito talaga yung kulay na gusto ninyo, hindi ganito kasi yung kulay ng buhok ko ngayon. Hindi ganyan ka-light. Ganyan. Hindi ganyan ka-light. So, if ever na gusto niyo na ganito talaga, kailangan yung i-bleach yung buhok nyo. Since ako, hindi ko gusto na i-bleach yung buhok ko kasi rebonded siya. So, ayun. Ina-expect ko lang na kahit hindi siya maging ganito ka-light, okay na. Basta same lang dito sa baba. So, let's start na guys. Maglalagay muna ako ng gloves sa kamay ko. Done! So, yung unahin ko guys is itong makapal. So, itong part na to. Ayan. So, magsisimula ako dito sa baba. Yung ginamit ko palang box guys, isa lang. Kasi mag-focus lang ako dito sa upper part. And yung sa baba is parang lalagyan ko na lang ng konti-konti, pa konti-konti. Ganun. Dito ako magsisimula.
huwag niyong kalimutan na lagyan niyo ng hair color banda dito. Kasi, minsan ito yung nakakalimutan ko before. Always make sure na yung mga dito banda malapit sa face ninyo. Malagyan niyo siya. Kasi kitang-kita yan guys if hindi siya nalagyan. If ever meron pa kayong natira, huwag niyong ganyanin guys tapos iiwan niyo lang. Parang ganyan. Ginaganyan. Yung sa iba kasi, sa mga salon, pag merong natira, ginaganyan lang tapos iwan nun dyan. Hindi ganyan guys, kasi meron akong experience before na ginanyan ng babae doon sa salon. Iniwan niya na nakaganyan na guys. So, nung nirinse na yung buhok ko, medyo kita talaga yung kulay na iba siya, na parang ginanyan talaga. So, ang pangit tingnan. So, ayun. So, patapos na ako. Ililib ko na lang ito ng 30 minutes. Ayun po. Papakita ko sa inyo guys yung after na to. So, bye! I'll be right back. 1, 2, 3, funk it. Hi guys, I'm done and this is now the result of my hair color and I super duper love it guys and happy ako and contented as well sa result ng hair color ko. Though hindi siya 100% na same talaga yung kulay dito sa baba and sa taas kasi 'di ba kanina dito sa baba is ash blonde na yung kulay niya while sa taas naman black yung kulay niya. But then hindi naman siya sobrang layo 'di ba guys? Parang hindi mo naman agad siya mapapansin. So, ayun. Kaya, happy ako dito, guys, kasi for just only 399, guys, eto na siya, yung kulay ng buhok ko. Unlike before, gumagastos ako ng 1,900 pesos. So, sobrang layo, sobrang laki nung natipid ko. Maganda din, guys, yung effect ng kulay na ganito if naka-curl kayo, guys. Meron akong in-upload before na video kung paano ko minimaintain yung hair color ko. Check niyo yan, guys. I'm going to leave the link down in the description box or dito sa taas, meron magpa-pop up dyan. Kasi sayang din naman, di ba guys, na nagpapakulay tayo ng buhok, gumagastos tayo, tapos nag-effort tayo, tapos in the end, after ilang weeks lang, 3 weeks, nagiging brassy na agad or nagiging rusty na agad yung kulay ng buhok natin. So, for me, hate na hate ko pag ganun kasi nasasayang yung effort ko, nasasayang yung pera. So, I think this is the end of my video, guys. See you in my next one and please don't forget to like this video if you did and please don't forget to subscribe to my channel. Bye!